sa pag-eleksyon, yung substitution, your reaction O yung to that? substitution naman, dapat gusto kong amindahan din yan. Dahil kung sino-sino na lang ginagamit yun, inaabuso naman. Inaabuso naman yung substitution. Siguro palitan natin, specify natin mabuti doon. May substitution pa rin, pero doon lang sa kung namatay yung nag-file or nasiraan ng ulo, hindi na makapag tuloy ng kanyang kampanya, yun lang. O kaya nagkasakit ng malubha. Yun lang siguro ang pwedeng mag-substitute. So wala na yung withdrawal. Wala na yung withdrawal tapos papalitan magano ganyan. Kasi na-abuse din eh. Ginagawang ano rin eh. Niluloko yung taong bayan eh. Alam ko matalino ang taong bayan. Matalino kayong pumili. Kaya, alalahanin ninyo ang isang boto natin. Isang boto ng bawat Pilipino kinabukasan sa buong 6 na taon. O, ano bang kinabukasan mo sa loob ng 6 na taon? O, yun. Bawat boto mo mahalaga. Sir, yung You should pray and huwag niyong ibinta yung boto ninyo. Pagdating sa pamumuno dito sa bansa natin, huwag niyong ibinta ang boto ninyo. Kasi yung boto ninyo, pwede yung bilihin ng 1,000, 2,000, pero yan ang kapalit niyan is 6 na taon na pagsakripisyo, 6 na taon na paghihirap. Sir, hingi ulit ng reaction lang. Sabi kasi ng COMELEC yung mga debate daw gagawin na lang online. Mas gusto niyo po ba online or gusto niyo face-to-face? Personal, face-to-face. Bakit online? Ay, natatakot sila. Huwag yung online ka. Para magkaalaman. kasi baka ma-disconnect. Wala na internet. Baka mag-disconnect. Di maganda yung personal, wag yung online. Siyempre, gusto nila yan. Si Manny Pacquiao, ano kayang isagot niya sa debate? Sinasabi ko naman sa inyo, hindi ako sinagyabang, pero hindi ako papasok dito kung hindi ko alam yung mga gagawin ko. At unang gawin natin, paano natin linisin itong gobyerno natin? Linisin sa korupsyon, yan ang pinaka-cancer ng bansa natin. Ako naman kasi, ano bang debating topic ng wala naman akong tinatago. Hindi man ako, kumbaga, sincere naman ako. So wala akong kailangang paghandaan na sa pagdating na baka itanong itong bagay na ito na tinatago ko. Parang ganun, wala akong ganun. Pero meron kayong parang gusto nyo na ito talaga. Kasi sa kung ano yung mga ng- tanong, ano yung mga plano, kahit magkatanungan pa kami, ano bang suot naming panloob, ano bang suot naming damit, walang problema. Sino bang pamilya ko, ano ba yung pamilya ko? Sabihin ko lang naman, isa ang asawa ko. wala kayong particular na taong mas pinaghahandaan o mas gusto nyong makadebate talaga. Wala naman. Ang importante dito yung ipahayag mo yung adhikain mo para sa taong bayan. Adhikain mo para sa ating bansa. Yun ang importante dito. Yung malaman ng taong bayan, yung plano mo, unang-una, plano mo sa economic growth and development. Pag sinabi mong economic growth and development, maraming aspeto yan kung paano mo patakbuhin, which is ini-explain natin palagi yan. At yung pagbibigay ng trabaho at saka panghanap buhay ng pamilya, at itong pag-improve ng healthcare services natin, at itong pabahay natin na ang pangarap ko ay walang pamilya na walang sariling tahanan. Ito sa akin para sa bayan. Para sa bayan, gampanan ko yung trabaho ko para sa bayan. Basta honest ka, wala kang dapat ikatakot. Pero pag hindi ka honest, manginig na pati tuhod mo. Kasi hindi ko kailangan magmura para ipakita tapang ko para pagdating ng panahon. Mahirap kasi pag may tao na may takot. May skeleton sa closet yun. Pero Makaramihan niya may skeleton sa closet yun kaya natatakot. May mga ganun. Halos karamihan.
Kaya ayaw pa ano yung Ako, basta manatili ako sa sa tama, either lumaya sila sa akin, bumalik sila sa akin, basta sa tama ako. Tuloy pa dapat ang investigation, huwag tayong magpabuli, huwag tayong magpa-intimidate kung kanino man. Ipaglaban natin kasi yan ang tungkulin natin. Binoto tayo ng tao para ipaglaban sila. Itaya natin ang buhay para sa taong bayan. In short, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para sa taong bayan. Kahit mapanganib man ang buhay natin, tinahak natin itong trabaho na to dahil para sa taong bayan. Walang problema. Huwag tayong matakot. Huwag tayong dadaga-daga. kahit panay kada Lunes kayo yung sabi. Kahit na maraming nag-criticize sa'yo, maraming nagagalit sa'yo, basta nasa tama ka, huwag kang matakot ipaglaban. Kasi alam ko, naniniwala ako, at the end of the day, ang totoo ang mananalo. Ang tama ang mananalo. Maniwala ka sa akin.